Coralcan TV watching live from alam mo na, yung kaibigan na pala chismis, ginagawa nga sa iba, sa'yo hindi kaya. Wala ka. Pero ang respeto ko sa mga tao, ano sila ako, siguro naman siguro.
Paminain nyo.
Goods na. Bago mag-get, gagawin
no? Sino pa? Yan na lang ho sabi ng ating tapos arog ako.
Ay, kumaralo.
Ano ba?
sabi ko magbalyo. Magbalyo na. Opo, kukunin mo. Lalong kami nisi.
Ipadyak ko na, oh.
meeting.
dyan. Dali na! Lukan.
doon, ma'am.
Ba't kakalma?
Bandong ilo. Yaw ka na, madadya mo ka na.
Mami, sa ano na kami?
Cinco.
walang extindi mo sila, walang extindi na. Dito na nasira. Ay. Kaya lang wala. Oh! May bangalaan! May puta nga yun. Yung naidalalan. Tayo mo na natin sila ng balo. Oo, hindi agi.
Bluetooth mode.
Nagkakagay ko na po lang ako. Wait ko. Wala yun.
Kilala ka kayo. Diba ito ng pangyayari ko dahil nangyayari sa gabi? Ngayon, ang hindi ko ako nakakasibilin. Parang naglito ko ng tao. Ano sinasabi niyo sa akin ba? Wala naman ako alam na hindi tungkol sa ikaw eh. Palagi sumalas ko makakasibilin. Hindi ko nasasabi. Kailangan mo tingin.
ang ginawa mo sa kabilang malaki mo pagkakataon ang magpapatunay na ang taong pinagkakalay ko na may 10 taon na ay matagal lang sa
Ito gusto ko sa inyo pag-asawa. Saka pala, pag-aasip yun. Rodrigo! Find my name. Sige, I'll take. Gusto kong bakit. Dahil ito ang malapit sa mahuli. No, talaga. Pag-isip ko na ba? Dahil ang problema tungkol sa hindi mo lang. Hanggat nandiyan ang dalawa. Hindi tayo nakakasigurong mag-secret, look up, makuha natin ang
Lapit ko na magbisa. Okay. Sama din. Yan. Hindi ka pupunta rito pa. Nagrabat ko. Puro papato ko na. Nagrabat ko. Ano?
Ay, pinahagis pa puti.
Inaano ko na. Pero hindi magbugan-bugan ka. Ay, ito. Pag bumay baka dumaan, pwede dumaan. Puro pa nga, sibang gadyang yan, no? Pero tanong ka dumaan. Huli! Ano ba lang gano'n mo? Gano'n ka pa rin puli? Dapat ah. Ayaw pala kita mo palagit ka. Ay, Lisa. Pero ulit pag maabot, pwede may tuloyan.
lutang-lutang ako. So, sa one, hindi ko na iniro. May nahiro ka dun sa Zone 1, hindi ko na maibalik. Ayaw? Oo, tama sa programa, kaya lang, sa Zone 1 ay open mo. Dinaging sa Channel 10. Oh, yun baga, 10, Ako. oh, 10, Di, ang yaon dyan na gagamitin ko sa 10. sa 10, ang nakalag sa frequency na. Ako. Yung man sana, Ayaw? oo, gayon. Waterproof ay? Ini? Oo, ano ba sa ngayon? Waterproof yung Yung mga din siya, magkano nito? Dahil na siya makaka-receive. dahil. Nakatulungan ka. No, base. Ano ito? Ano sa isang kainan? Kainan. Talaga na kahit mga. Yan, duman sa buwan. Sabihan mo ako, pag okay na ito. Ngayon, may inupan mga ako dumaan sa biyahe.
Wala tayo ipadala. Oo. Ano, pagka halimbawa open ito, ano lang ito? Kasi yun ito ha. Kasi sa mag-start. Oo. Ay, wala ko lang. Nagpapadala akong radio. Hindi ko ano-ano. Nagpapadala akong radio. Ipadala akong banaga. Ang gigil. Pag di ako nakaano. Ah, para program. Saraw. Araw kayo na kapag kayo na kaya ako, kunyang pala na yun, marit program karoya ko kayo na yun. Ano ka? Ano kami Oo, kung ano. Wala ko, marunong ko ikaw. Sabihan mo tulong sa gawa ko siyo. Ano yung kapalit? Ay, kumalit siya.
Ngunyan, duro-diretso na kita sa mga detalyes kan sa tuyang mga barata aeros tulad sa kamugtatan kan sa tuyang panahon.
kakadampo. Lagi ka na. Iyo ka na mga sae.
Makulit, di ba? Kapot ko. What's your name? Kira-kira. Ako doon, kaya. Good. Ikaw. Nailing ka ka ba ka duman? Ramon. Ramon. Diba na ako mo? Makayo na. Binakal mo. Daga, may dali. Mga ano man, nailing pa si Bibi. Bakit ang mga babae?
Tama mo, kapatid ng
Siya naman na.
Yo!
Ikaw po na yata, ako.
Hindi pa tayo mag-computer? Ha? Hindi tayo?
Ay, ito. Ay, ito. Teka lang, teka mo ako. Ito mo na ako.